Higaan, dumating na si Pangulong Bongbong Marcos sa Pentagon para sa pulong kasama si U.S. Defense Secretary Lloyd Austin III. Bahagi pa rin ito ng official visit ni Pangulong Marcos sa Amerika. Bago ito, nagpulong sina Pangulong Marcos at U.S. Vice President Kamala Harris na binigyan diin ang tumitibay na alyansa ng dalawang bansa. Saksi, si Ivan Mayrina. Higit 5 buwan mula nang bumisita sa Pilipinas si U.S. Vice President Kamala Harris noong Nobyembre 2022, muli nagtatpo ang U.S. Vice President at si Pangulong Bongbong Marcos. Sa pagkakataong ito, sa United States Naval Observatory sa Washington, D.C., para sa official visit ni Pangulong Marcos sa Amerika. The strength of the alliance between the United States and the Philippines is probably stronger than ever. The work that our countries are doing together as it relates to the South China Sea, as it relates to what we must do in terms of continuing to work together through our Coast Guards. I think that that has given us the very, very attractive opportunity to continue to strengthen the relations between the two countries in the face, in the context of all of the difficulties and complexities, the rising tensions in our region of the world. And once again, we turn to our American partners. Ngayong nasa Amerika si Pangulong Marcos, may Chinese militia vessels pa rin sa bahagi ng ating exclusive economic zone sa West Philippine Sea. Isa sa mga pinakabagong insidenteng nagresulta ng tensyon, ang muntik ng banggaan ng mga barko ng China at Pilipinas sa Ayungin Shoal, bagay na tinawag ng China na trespassing umano ng Pilipinas. How concerned are you with the continued provocation from China, regardless? As concerned as you could possibly be. It is one of the major issues that we have to face back on. We remain deeply concerned by the PRC's continued intimidation and harassment of Philippine vessels as they continue to undertake really routine patrols within the Philippines' exclusive economic zone. And you know, such actions and behavior on the part of Beijing are truly unacceptable. Pinag-usapan ngayon ang planong joint patrol sa pagitan ng Pilipinas at Amerika at iba pang kaalyadong bansa. Bagamat paglilinaw ng Amerika, hindi ito para bumuo ng panibagong quad sa East Asia o kahalintulad na alyansang binuo ng Amerika kasamang Japan, Australia at India. What we are trying to do is again in every way possible demonstrate the strength and the credibility of America's commitment to the Indo-Pacific region and to our allies, partners and friends, including of course our treaty ally, the Philippines. Sa pulong naman ni Pangulong Bongbong Marcos kay Secretary of State Anthony Blinken at iba pang cabinet members ng Amerika, sinabi ng Pangulo na tulad ng anumang pagkakaibigan ay nagkakaroon ng anyay turbulent times tulad ng pinagdaanan ng relasyon ng Pilipinas at Amerika nitong mga nakaraang taon sa termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero ito raw ay napagtagumpayan at nanaig ang pagkakaibigan ng dalawang bansa. It is natural after all the different cycles of like, as in any friendship is, but I was telling Secretary Blinken yesterday, like any friendship, we go through many cycles, and I think it's upside to that cycle. Inaasahang lilikha ng mga negosyo at trabaho para sa mga Pilipino ang mga investment na resulta ng iba't ibang pulong ni Pangulong Marcos sa Amerika, gaya ng $900 million sa balak ibuhos sa isang US solar firm sa solar energy sa Pilipinas, na posibleng magresulta rin sa dagdag na 3,000 trabaho sa mga susunod na taon. Isang nuclear firm din ang nagbabalak na itayo ang kanilang unang Southeast Asian Nuclear Energy Facility sa Pilipinas. Dagdag trabaho naman ang pangako ng isang business process outsourcing o BPO provider na nakausap ng Pangulo na magtatayo ng call center sa Iloilo Business Park. Isa pang BPO ang mag-i-invest rin daw ng ₱800 million sa medical BPO industry na inaasahang lilikha ng 1,500 na trabaho. Ang mga US-based shipping company naman, interesado raw kumuha ng 75,000 ng mga marinong Pinoy. Mula sa Washington, D.C. para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina ang inyong saksi. May chance na maging bagyo ang Low Pressure Area o LPA na binabantayan ngayon ng PAGASA. Ito ang nagpapaulan ngayon sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Ating saksihan. Pinerwisyo ng hanggang tuhod na baha ang mga residente at motorista sa San Carlos City, Negros Occidental, bunsod ng malakas na pag-ulan doon simula pa kahapon. 2 pamilya mula sa Barangay Rizal ang iniligas ayon sa mga otoridad. Nagmistulang ilog naman ang ilang kalsada sa Tagbilaran City sa Bohol matapos lumubog sa baha. Nalubog ang ilang nakaparadang sasakyan habang ilang motorista hindi na nagtangkang lumusong sa baha. Kasunod niya, nagkansela ng klase ang ilang bayan sa Bohol. Maging ang bayan ng Gian Eastern Samar nakaranas din ng masamang panahon. Ganyan din ang naranasan sa lalawigan ng Catanduanes tulad na lang sa Virac. Sa Cotabato, humambalang sa daan ang mga punong ito dahil sa malakas na hangin at ulan. Ang MDRMO nagsagawa na ng clearing operation para linisin ang lugar. Pinasok naman ng baha ang isang simbahan. Ayon sa caretaker doon, unang beses na pinasok ng baha ang kanilang simbahan. Inaangat na muna nila ang ilang gamit para hindi mabasa matapos ang ilang oras sumupa naman ang baha. Ayon sa PAGASA, ang masamang panahong nararanasan sa malaking bahagi ng bansa ay epekto ng Low Pressure Area at Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Umiiral daw ito sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. May tsansa rin daw na maging bagyo ang naturang LPA. Bukod dito, inaasahan din magdadala ng pag-ulan sa iba pang bahagi ng bansa ang easterlies at localized thunderstorms. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, ang inyong saksi. Pinangangambahan bumaba ang supply ng tilapia at bangus sa bansa kung hindi maagapan ang epekto ng nagbabadyang El Niño. Ayon naman sa isang grupo, dapat ngayon pa lang nag-uusap na tungkol sa pag-aangkat ng bigas dahil sa posibleng epekto ng El Niño sa agrikultura. Saksi, sina Mariz Umali at Bernadette Reyes. Nagkabitak-bitak na ang lupa sa Gamo Isabela. Natutuyo na rin ang ilang sakahan sa Sarat, Ilocos Norte. May natutuyo na ring fish pond sa bayan ng Pasukin. Lahat dahil sa matinding init na posible parang lumala ngayong itinaas na ang El Niño Alert. Sa mga nagdaang El Niño gaya noong 1996, lubhang naapektuhan ang sektor ng pangingisda. Sa datos na nakalap ng GMA News Research, aabot sa mahigit 7 bilyong piso ang naitarang danyos noon sa sektor ng pangingisda. Pinakaapektado ang Central Luzon, Western Visayas at BARMM. Mahigit 12 milyong piso naman ang naitarang pinsala ng 2018 to 2019 El Niño sa sektor. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, mahigit kalahati ng produksyon ng isda sa bansa ay mula sa aquaculture tulad ng tilapia at bangus. Ito rin ang mga isdang pinangangambahang bumaba ang supply kung hindi maaagapan ang posibleng epekto ng El Niño. Magkakaroon ng pagbaba ng level ng tubig. So, manganghulugan ito ng pagbaba rin ng dissolved oxygen at maaaring manghulugan ng mga fish kill kung hindi natin magagawa ang mga kaukulang mitigating measures. Huwag mag-overstocking. Ibig sabihin, sumunod doon sa tamang bilang ng mga fingerlings. Payo rin ng NGO na Tugon Kabuhayan. Hindi lang limitado yung laman ng cages, kundi pinaglalayo-layo natin yung mga cages natin. Kasi kung malapit siya, then talaga magkakaroon tayo ng oxygen deficiency. Hindi pa masabi ng BFAR kung gaano kalaki ang posibleng epekto ng El Niño sa fishing industry ngayong taon. Problema sa food security ang isa sa pinangangambahan sa pagdating ng El Niño. Bukod kasi sa mga palaisdaan, 357,000 hectares ng palayan at maisan ang naapektuhan noong 2019. 10.7 billion pesos na halaga ng produkto ang nasayang ayon sa Department of Agriculture. Sabi ng Federation of Free Farmers Cooperatives, dapat pinag-uusapan na ngayon pa lang ang pag-aangkat ng bigas. Assuming umangkat sila pero humaba naman yung lean months natin, kakasya ba yung kanilang inaangkat at saka yung available supply para itawid tayo hanggang sa next harvest season. Ayon naman sa DA, hindi na maiiwasan ang epekto sa planting calendar at baka pumili na lang ng pananim na pwede sa mahabang tagtuyot. Baka po mag-a-adjust tayo ng calendar o kaya po mag-a-adjust tayo ng type ng crops na itatanim. O kaya naman po is pag-iigtingin natin yung water management. Ang National Water Resources Board, ibinaba na sa 10 cubic meters per second ang alokasyon sa irigasyon simula May 1 to 10. Si DILG Secretary Benher Abalos iniutos na sa local chief executives na maghanda. Ayon sa PAGASA, posibleng sa susunod na 2 o 3 buwan magsimula ang El Niño na inaasahang magtatagal hanggang unang quarter ng 2024. Kasunod ng utos ni Pangulong Bongbong Marcos na magtatag ng Team El Niño na tututok dito, nakipag-ugnayan na raw sa PAGASA, pamahalaan at mga concerned agency para mailatag ang mga hakbang at paghahanda lalo na sa mga pinaka-apektadong sektor. Bukod sa init at issue sa food security, dapat din daw paghandaan ang mga ulan. Pag sinabi po nating El Niño, it doesn't always mean drought. So it just increases yung posibilidad ng pagkakaroon ng kakapusan o yung pagkakaroon ng reduction sa tubig ulan. So ibig sabihin, may ulan pa rin po tayo. Sa forecast ng PAGASA, abot sa 10 hanggang 14 na bagyo ang inaasahang papasok sa bansa mula Mayo hanggang Oktubre. Pag El Niño, umiinit ng hindi karaniwan yung ating temperatura ng dagat, which is favorable for tropical cyclone formation. May, June, July, mga nagre-recover po yung ating bagyo dyan sa may extreme northern Luzon. Kaya lang po, ito naman ay posibleng magpaigting or magpa-enhance ng ating habagat. Pagdating naman sa temperatura, yung nararanasan ngayon natin na maiinit na temperatura at mataas na heat index, ayan po yung epekto ng ating natural na warm and dry season months. So wala pa rin po dyan yung tinatawag nating epekto ng El Niño. Ngayong araw, 45 degrees Celsius ang pinakamataas na heat index na naitala sa Apari, Cagayan. Para sa GMA Integrated News, ako si Mariz Umali. Bernadette Reyes, ang inyong saksi. Kasado na ang balak na ibenta sa mga Kadiwa store ang nasa 4,000 toneladang smuggled na asukal. Ayon kay Pablo Luis Ascona, Acting Administrator ng Sugar Regulatory Administration, bago matapos ang Mayo ay inaasahang mariripak at mapapamahagi na ang mga puslin na asukal sa mga Kadiwa store. May mga supermarket at grocery store na rin daw na handang maglaan ng espasyo sa mga Kadiwa. Pinag-isipin din daw ng SRA at Agriculture Department na ibenta ng 70 pesos per kilo ang smuggled na asukal. Manila International Airport Authority o MIAA General Manager Cesar Chung at Acting Assistant General Manager Irene Montalbo suspindido na hanggang 6 na buwan. Utos ito ng Ombudsman bunsod ng reklamo ng pag-abuso umano sa kapangyarihan nang i-reassign ni Chung ang halos 300 tauhan ng NAIA noong 2022. Sabi ni Chung sa isang pahayag, tiwala raw siyang mapapawalang sala kapag pinayagan siyang maipaliwanag na ang kanyang ginawa ay alinsunod sa planong isaayos ang operasyon ng NAIA at pinansyal na estado ng MIAA. Sinusubukan pa namin makuha ang panig ni Montalbo. Officer in charge muna ng MIAA si Senior Assistant General Manager Brian Kuo. 5 sa 7 arestadong fratmen ng Tau Gamma Phi na akusado sa pagkamatay noong Pebrero ng Adamson University student at si John Matthew Salilig naghain sa korte ng petisyong magpiyansa. Ayon sa panel of prosecutors, iginigit sa petisyon ang kakulangan daw ng partisipasyon ng 5 sa welcoming rights na dinaluhan ni Salilig. Tumanggi magkomento ang prosekusyon. Pero anila, maglalabas daw sila ng mga ebidensya sa bail hearing sa May 17. Mahigit 30 inmates sa Bilibid Maximum Security Compound nagpositibo o sa COVID antigen test. 11 ang may sintomas. Dahil dito, tigil muna ang dalaw ng 2 linggo o higit pa at oras na ibalik ang dalaw, balik din daw ulit ang protocol na paghingi ng vaccination card at pagpaparapid antigen test kung may sintomas. Pinagsusuot na rin ng face mask ang lahat ng jail guard. Para sa GMA Integrated News, Sanima Rafran, ang inyong saksi. Sinusulong sa Senado na itaas sa 150 pesos kada araw ang sahod ng mga empleyado sa pribadong sektor. Mapa-minimum wage earner man sila o hindi. Ang isyong yan, pinulsuhan live ni Jamie Santos sa Barangay Saksi. Jamie! Igan, may kasabihan na kapag maigsi ang kumot, matutong mamaluktot. Pero kahit anong pamamaluktot na raw ang gawin, hindi na daw talaga kakasya ang sahod ng ordinaryong manggagawa sa taas ng mga bilihin. 59 years old na si Renato pero nagtatrabaho pa rin bilang security guard. 2 anak pa raw kasi niya ang pinag-aaral sa high school. Kaya isa raw siya sa nananalangin ng taas sahod. Dapat sapat talaga. Sapat ang gusto ko. Kasi po mahal na mahal. Opo, mahal ang bilihin tapos nagpapaaral ka pa. Sa sitwasyon ngayon, kulang na raw ang 570 pesos na minimum na sahod. Gawin man lang daw sanang 700 para mapagkasya naman daw nila ang kanilang budget. 1,000 mo nga mabawasan ng pag mamayang hapon, wala, parang bula lang na ano. Hindi man sumasahod ang minimum, dama raw ni Andrew ang sentimiento ng nakararami. Dahil daw sa inflation, hindi talaga kayang sumabay ng mga sahod ng ordinaryong manggagawa. Sana taasan, kahit ipantay man lang dun sa percentage ng pagtaas ng presyo, yung percentage ng itataas ng sahod ng ordinaryong manggagawa, lalo na sa mga minimum wage earner. Kaugnay rito, sabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri, sa hinaing ng mga manggagawa, panukalang batas na 150 pesos na dagdag sahod kada araw o 3,300 kada buwan sa lahat ng empleyado sa pribadong sektor, minimum wage earner man o hindi. Napakahina ng regional wage boards, bagal ng galaw nila. Giit ng Labor Department, nagtatrabaho naman daw ang mga regional wage board tulad sa NCR na nagtaas ng 33 pesos sa minimum wage, gayon din sa iba pang rehiyon. Pero hindi raw sakop ng mga wage board ang non-minimum wage earners na matutugunan daw ng batas. Baka maapektuhan din daw nito ang mga nakaplano ng dagdag sahod ng mga kumpanya. To listen also doon sa side ng employers at ng workers, para medyo mabalansin natin ang mga legislation. Magaganda po ang hangarin ng mga pinopropose na panukalang batas. Kailangan lang po tignan ang kaangkupan, ang relevance niyan. At saka, are we addressing actually a situation na medyo nakatutulong ba tayo upang mag-project din ng image na ang Pilipinas ay magandang haven for destination, our destination ng mga investment. Sabi ng Chamber of Commerce of the Philippine Islands, baka dapat magpa-survey muna ng pasahod sa Southeast Asia. Kung mas mataas daw kasi sa Pilipinas kumpara sa iba, paano raw tayo makakahikayat ng foreign investors? Ayon naman sa Employers Confederation of the Philippines, mahihirapan ang maliliit na negosyo. Ang gagawin yan, ipapagpos presyo nila. O kung hindi ba ipapagpos, hindi na kaya ng merkado, magbabawas ang tao. O kung hindi talaga kaya na yun, magsasara. Dapat siya pag-isipan yun. Pero sabi ni Zubiri, marami ng insentibong ibinigay ang Kongreso, kabilang ang bawas buwis sa mga korporasyon. Binaba po natin ang income tax ng bawat korporasyon from 30% to 25%. At MSMEs from 30% to 20%. Ang laki ng bagsak na kanilang income tax na kailangan bayaran. So, ang pag-iusap naman namin po sa kanila, share naman po natin ito sa ating mga manggagawa. Ang Trade Union Congress of the Philippines o TUCP, sa pamamagitan daw ng kanilang representative na si Deputy Speaker Raymond Mendoza, ay naghain din ng panukala sa Kamara ng legislated across the board 150 pesos wage recovery increase. Yung sa aming version po ng bill, yung 150 pesos across the board wage recovery increase po ay urgent, actionable at reasonable po sapagkat tinahabol lamang po nun yung nawalang halaga po ng kasalukuyang sahod dahil po sa inflation at yung more than 3 decades po ng hindi substantial wage increase po from our regional wage boards. At live mula rito sa Quezon City para sa GMA Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi. Ang double K-League birthday celebration ni Shaira Diaz sa unang hirit at nakatakdang military enlistment ni Kai ng K-pop group na EXO. Narito ang showbiz saksi ni Aubrey Carampel. It's official, XOLs. May 11 na ang military enlistment ng EXO member na si Kai. Sa ulat ng South Korean entertainment portal na Sumpi, sinabi ng kanyang label na SM Entertainment na nasa gitna na ng group comeback preparation ng singer. Pero dahil sa mga pagbabago sa patakaran ng Military Manpower Administration, kailangan niyang pumasok sa military training sa May 11. Pagkatapos ng training, magsisilbi si Kai bilang public service worker. Huling nag-concert ang EXO sa Pilipinas noong 2019. Part of the Sparkle family na ang beauty queen na si Maxine Medina. Sa panayam ng GMA Integrated News, hindi maitago ni Maxine ang saya ngayong officially na siyang Sparkle GMA Artist Center roster of artists. Siyempre, sobrang honored po ako and super duper happy na nasa GMA na po ako and with the Sparkle GMA Artist. Abala na ang actress ngayon sa kanyang upcoming kontrabida role bilang si Blair sa seryeng Magandang Dilag. Bukod sa kanyang projects, ay busy rin si Maxine sa kanyang upcoming wedding. One happy birthday girl ang Morning Sunshine at unang hirit host na si Shaira Diaz. Sinorpresa kasi siya ng kanyang longtime boyfriend o ang kanyang baba na si E.A. Guzman. May bonus pang stand-in ni BTS Jungkook na talaga namang nagpakilig kay Shaira. Very sweet din si EA dahil sinabi niyang hinding-hindi siya magsasawang i-celebrate ang birthday ni Shaira. Nagluto rin ang aktor ng adobong tuyo na personal fave ng birthday girl. Para sa GMA Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi. Masarap na putahe ang isdang grouper o lapu-lapu, pero kakain ka ba kung ang karne nito galing sa printer? Dalawang food technology company sa Israel at Singapore ang nakalikan ng 3D printed na fish fillet. Nag-cultivate o nagpalago sila ng cells galing sa lapu-lapu para maging muscle at fat. Saka gumamit ng tinatawag na bio-ink para mahulma ang karne. Pareho ang prosesong ito sa mga printed na karne ng baka at manok, at unang best daw itong ginawa sa lamang dagat. Ayon sa isang nakatikim, halos pareho raw ang lasa nito sa totoong isda. Arjan Iga ng mga balitang ating sinaksihan. Ito ang inyong Liga ng Katotohanan at sa ngalan ni Pia Arcangel, ako naman Arnold Glavio. Hanggang bukas para sa Pilipino, sama-sama tayong magiging saksi! Baka Iga ang saksihan ng unang pasok ng mga balita. Maaaring mapanood ang saksi at ang iba pang GMA Newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad naman, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.